to my channel, and I'm here at Rio Broast Chicken Restaurant here in Salah Al Din. So it's just a walk away from the metro, Salah Al Din Metro. So we're gonna try the broast chicken here. Kasi guys, yung broast chicken nila dito is famous, and they are serving that broast chicken since 1954. Kaya excited akong try yun. And they are also serving Chinese, Indian cuisine, Filipino cuisine, and of course Arabic cuisine. Namin. So, first I have chicken biryani. I have chicken broast. Vegetable fried rice. I have mini boodle. So in mini boodle, I have crab, shrimp, chicken, mussels, tilapia. I also have bulalo, beef bulalo. Noodles. It's egg hakka noodles. So I also have Java plum shake. This one is famous here because they are the only restaurant in UAE, in GCC, serving Java plum. So alam niyo guys, healthy yung Java plum kasi it helps you on your digestion. So let's eat it. Yung mga pagkain ko, and hindi makukumpleto ang food trip natin kung hindi kasama ang mga special guests natin. So I have here Jake! Ay, ang bagal mo. Ayan si Jake, the gamer. Pero hindi niya paglalaroan ng puso niyo. Ayan, and of course, nandito po ang isa sa sikat na MC dito sa Dubai, si Kuya Eman! Ayan, si Kuya Eman po ay kasama sa M6 or MCX na nakipag-compete nung rap battle dito sa UAE. So, nakasama din po nila yung ex-battalion. Okay. So, into this quality of food, we have chicken biryani, broast chicken, rice, fried rice, and yung mini boodle. At yung bololo, at yung hakka noodle. So, excited na ba kayo kumain, guys? Yeah, syempre. Let's go! So, kain na kami. So, mini boodle daw, eto gaganin. Kumusta na ang buhay-buhay? Kuya, kumusta ka naman? Ito, Galing ka saan? galing ako sa World Trade. World Trade. Ah, nag-apply ka. Hindi. Interview ako. Interview. Final interview. So, ikaw, Jake, saan ka galing? Mukhang... Okay naman. Ito. Galing kasi gana. Hindi pa nakakaligo. Mukhang galing ka pa sa kama. So, eto yung para sa bulalo. Wala, one call away ako eh. Parang hindi natin kailangan. Oo. Kahit Hindi sa Paala ko pag sikat ko.
So Ito guys, yung hama. I just want to introduce this Java PLUM. This is famous here in Rio. Kasi sila lang po yung nagsaserve nito sa buong UAE. This is happy guys. Sobrang na-excite ako nung nakita ko to. May pawili talaga. Tikman ko to. Kasi lasang duhat. Asan doon? Doon. Duhat kasi. So ayun. Sana matupad lang yung wish ko. Yun lang yun. Ano wish mo? Sabi lang palaman namin. Sana matupad yung wish Ano ko. ang wish mo? Yun na nga. Ang wish ko, sana matupad yung wish ko. Ano ang wish mo? Ikaw, Kuya Eman, anong New Year's resolution mo? Sana makapit na rin yung sawa. Yun! Pasok na. Hi, Ate Glyza! Guys, isa pala. Yun po. Pag nandito ka na, ikaw naman sasama ko, hindi natin sa share. Yun. Yan, shout out din po sa MCX. Hi. Shoutout sa mga kapatid ko sa M6. Shoutout sa lahat ng rapper dito sa UAE. Yan. Hello po. Malupit na halo-halo ng Rio Broast Chicken Restaurant. Ayan, it's only 18 dirhams po. At may ice cream na siya, leche flan, bean, and Bakit ba ito kanyang nakakalimot? ube. At so guys, pa pong tapos iba. na kaming Ayan. kumain. As you can see, naubos namin halos lahat ng food. At makikita nyo pa sa plate ko, halos nandyan po yung kalat ko dun sa mini boodle. Yung pinakagusto ko guys is the broast chicken kasi it's crispy and juicy inside. And yun din pong bulalo. Kasi lasang-lasa niya talaga yung bulalo sa Tagaytay. Kung pumupunta po kayo sa Tagaytay. Ito po taga Batangas. So, mas kabisado niya yung lasa ng bulalo kasi one jeep away. Yeah. One jeep away lang yung Tagaytay. So, kumusta naman yung bulalo para sa'yo? Napakasarap eh. Masarap ba, Utoy? And it's only 28 dirhams, guys. Jump pack na siya. Unlimited sabaw. You can refill the soup. And the chicken biryani, Yan. it's only 15 dirhams, guys. It's good for 2 person. Kuya, ano yung pinaka nagustuhan mo sa lahat na Yung kinain bulalo, natin? yung sinisipsip. Yung bulalo, yung nagustuhan niya. Kasi may buto, tapos meron laman sa loob. Kasi ginaganon. Tapos they also have Hakka noodles. Pero for me, it's a little bit dry. Pero masarap siya, guys. Guys, eto, masarap naman siya. And Pero ito yung pinaka... ito rin. Sikreto nila. Sikreto ng malupit. Napakasarap. Ayan, sauce po siya na medyo sweet na spicy. Pagka-sweet. Na may pagka-spicy. Don't forget to follow me on Facebook, Twitter, YouTube, and Instagram, Sarana Vlog. Bye, guys! Bye-bye. Bye! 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 See you again on my next vlog. Bye-bye!